Agtultuloy Amerikna iti probinsya aging gana inton bigat ti epekto ti kimapsuten na bagyo uwan uray addan iti ruwar ti Philippine Area of Responsibility. Iti panagturong ti news team iti kabaybayan ti barangay Navotas iti syudad ti Lawag. Makita pay laeng digiti kakadakkel daluyon ken marikna digiti napipigsa nga angin ken sagpaminsa na panagtudtudo na. Kuna ti pag-asa nga adda pay iti posibilidad na sumrekmet laeng ti bagyo iti par inton bigat. Ngem manamnaman nga agtultuloy ako mapsut daytoy bayat nga agturong ijay Taiwan. Ang kanya kasing radius or diametro ay nasasakupan pa tayo. No? Yung 370 kilometers, sakup pa tayo. Yung edge niya, nandito pa sa atin. At siya ay mag-recurve. So, inaasahan pa natin na patuloy na babagal pa hanggang sa makapunta na siya sa may area ng Taiwan. Ang Philippine Area of Responsibility, nasasakop niya yung area ng Taiwan. So, magre-re-entry siya kasi magre-recurve siya papunta sa Taiwan. So, papasok uli siya sa Philippine Area of Responsibility. Pero hindi naman yung babalik dito sa atin. Pinasharmet ti news team digiti na dumaduma nga ili iti kalman. Imuna at tinurong ti Cultural Center iti ili ti Bacara. Daytoy tinagserbi kas evacuation center digiti umili nga agnanaed kaditi lugar a may bilang a delikado no adday ti bagyo. Nadanunan mi ditoy ti 160 na pamilya. May sakariti nagbakwit ket ti masaksakit anima ng Rosemary. Napalaos ti panagyaman na saan unay anarik na ti rungsot ni Super Typhoon Uwan iti probinsya. Kasapulan na ngamin iti agpadialysis iti mamitlo adaras kadalawas. Narigat iti sitwasyon na no nakaro iti panagtultudo na. Manyo kasang kabay kaya kung dialysis at Ag 2 years untung, sir. di man at nagbalik nga epekto na dahil iti bukod yung magi kan iti pamilya tayo pa yan ma. Okay lang, sir, kasi di jay man manas ko in person. Mutol. Nakarili ko ma. Nakaro, sir. Kasan ma. Nagdakol dati sakak, sir. Dakol ayaman ko, sir, kasi ti pagluglugan ng mga mapanag-dialysis, sir, baybayagan. So pangalan lang dito kwarta tayo mga sa rin tayo. Awan dialysis ko, sir. Mapamakiubral lakay ko titaltalong, sir. Kita kayo marag ma. Awan na, sir, balay lang. Nakaanay amin dagito yung mo kung nung di pamilya yung mga dati mo Ako kurang, sir. Pero may maintenance ko, sir, naka-adukal talaga, super. Dakila tulong para keng kuana nga adda iti pagtarayan ti pamilya na no adda iti pangtat ti bagyo. Okay mo, sir. Napintas, awan ti pag-isukotan talaga, ti servisyo da, sir. Naipayanda iti meals, family food pack, charging station ken serbisyo medikal. ipoprovide tayo kanya. Once ada naka-standby ni Municipal Health Office mi dati ni Dr. Ian Soto, naka-standby na takilita, radam naka-duty la tamet para pertaining to health, sir. Napanda pala in-assess, dagdi Coast Guard, dagdi MDRMO, kung pwede nata no after lunch, manganda, mapakanda, kung okay na, mabalindan to nga mapaawid. Yung hampe available, hampe okay, mabalila tayo, tidalang tama na kasi. Agtitinulong kami, di pa nakamenta na ready, kasi di pa ilaeng kalman nga na-evacuate na sir. Together with the Coast Guard, the PNP, amin na dapat nagtitinulong sir. Kunati MSWDO aga po iti social media, adada pamilyar digiti umili iti nakaro nga epekto ti bagyo arason met asaan dan anarigata ng mga lukoy kadagitoy nga agbakwit. Itimet ili ti Burgos, makita ti dadakkel daluyon iti baybay. Kunati MDRRMO, nagtali na ed iti sumagmama na residente kadagiti barangay Daken saan da na kinasapulan ti nagturong iti evacuation center. As soon as nagpa-announce si DILG, umikot na yung mga natin, PNP and other mandated agencies to conduct yung preemptive evacuation. So naging masunurin naman yung mga tao natin. Wala tayong na preemptive evacuate, pero they were assured na they will be safe doon sa mga areas nila. Walang preemptive. Meron tayong nag-evacuate last night, pero within the barangay na lang. Hindi na gumamit ng mga evacuation centers natin. Ang term natin for that is nag-shelter in outside the evacuation center, bali ang status nila. Gaputaan predictable digiti bagyo. Aminado ti MDRRMO asaan na maminpinsan ang may saganaan iti posible nga epekto na dagitoy. Ngem nasken ang mapagplanuan na nalaing digiti mabalin nga obraen digiti maseknan nga ahensya. Since we're expecting the typhoon to be bigger, we were more concerned with
evacuation, stricter, yung mga ganyan. Preparations, surer, yung mga ganyan. Kasi we had a lot of time to prepare. Hindi tayo entirely magiging prepared sa mga ganitong klaseng bagyo. Pero had it been angrier yung typhoon, had it been stronger, we will be seeing marks nung devastation talaga na more obvious. Kabayatan ako na ti pag-asa agagangay ang mapaspasaran pay laeng digiti bagyo iti bulan ti Nobyembre ken Disyembre. Ngem kang runaan nang agturturong laeng nukwa digitoy iti abagatan na paset ti Pagilian. Sa ngayon, supposed to be dapat November sa may area na ng Visayas o kahit Central Luzon. Pero halos dapat hindi na umaabot dito sa lugar natin. Pero last year at saka ngayon, na-experience natin yung pagkakaroon ng bagyo sa November. Sa ating climatology, unusual. Pero yung pagkakaroon ng bagyo meron, pero hindi dapat dito sa may lugar natin. Iti palagip ti pag-asa kaditi umiliket iti agtultuloy a panagridridam. Liklikan pay laeng iti agturong kaditi maibilang anarisgo a lugar kas iti baybay. Mark Magdirila, Balitang Solid North.